Bongbong Marcos hindi aatras sa kabila ng petisyon para kansilahin ang kandidatura. Binigyan din ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nitong Miyerkules na hindi siya aatras sa pagkapangulo matapos hilingin ng mga petitioner na kumakatawan sa mga human rights organization sa Commission on Elections na kansilahin ang kanyang Certificate of Candidacy. Sinabi ng mga grupo noong Martes na gabi na hinatulan si Marcos noong July 27, 1995 dahil sa hindi pag-file ng income tax return ng ilang beses mula 1982 hanggang 1985. Dahil dito, naging hindi karapat-dapat kumandidato ang anak at kapangalan ng yumaong dating presidente dahil isa itong convicted criminal. Pinabulaan ni Marcos ang paratang na ito at sinabing ito ay isang pampulitikang pakana. Sa isang interview, sinabi ni Bongbong Marcos, "Hindi ko nga naintindihan kasi sinasabi nila na may problema raw sa aking kandidatura. May isang kaso raw na hindi naayos. Hindi ko alam. Sasagutin na lang namin ito pagdating." Dagdag niya, "Siguro kasama na rin yan sa pampulitika, lalo na yung aming mga kalaban. Imbis na humarap sa eleksyon kasi siguro natatakot sila sa numero, i-disqualify na lang ako." Samantala, sinabi ng tagapagsalita ni Marcos na si Attorney Victor Rodriguez, inihayag niya na tutugunan nila ang petisyon sa tamang panahon at forum pagkatapos nilang matanggap ang opisyal na kopya. Sinabi ni Rodriguez, "Hanggang doon, pigilin natin ang pagkomento sa kanilang propaganda. Ang aming kampo ay hindi nakikibahagi sa glitter politics. Our campaign is about nation building." Dagdag niya, para sa presidential aspirant na si Bongbong Marcos, ang halala na ito ay tungkol sa kinabukasan ng sambayan ng Pilipino. Ikinumpara ni Marcos ang insidenteng ito sa nangyari kay Pangulong Rodrigo Duterte noong 2016 elections. Noong December 2015, hiniling ng broadcaster na si Rizalito David sa COMELEC na ideklarang null and void ang kandidatura ni Duterte bilang substitute presidential bet ng PDP laban. Unfortunately, naging kasama na rin yan sa ginagawa ng mga politiko ngayon. Kung maaalala ninyo, yung takbo ni Duterte, ganoon din ang nangyari. Sinusubukan din siyang i-disqualify dahil hindi na kaya sa eleksyon. Parang ganoon din ang pakiramdam ko na ganoon din ang ginagawa sa akin. Samantala, nagpapasalamat naman ng dating senador sa kanyang mga taga-suporta na sinabing hindi siya aatras sa pagkapangulo. "Pero hindi ako natatakot. Hindi ako aatras, hindi ako mag-withdraw, patuloy ang lahat ng aking gagawin. Hindi ako mag-slide down, patuloy lang ang aking kandidatura. At sa aking mga supporters sa buong Pilipinas, nagpapasalamat ako na hindi nawawala ang inyong tiwala sa akin." Sinabi ng mga petitioner na ang mga krimen kung saan hinatulan si Marcos sa pamamagitan ng penal na paghatol ay mga krimen din na kinasangkunta ng moral turpitude na na-disqualify kay Marcos na maging kandidato para sa anumang katungkulan sa ilalim ng Section 12 ng Omnibus Election Code. Samantala, naunang kinumpirma ng Oxford University na hindi nakatanggap ng full graduate diploma si Marcos, mahigit 40 years na ang nakalipas. Nanindigan ang kampo ni Marcos na ang dating senador ay nakakuha ng degree mula sa Oxford, isa sa mga pinaka-prestihiyosong universidad sa mundo. Naghain ang dating senador ng kanyang Certificate of Candidacy para sa Pangulo noong October 6, isang araw matapos siyang manumpa bilang miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas or PFP, isang partidong politikal na kaalyado ng Administrasyong Duterte. Si Marcos ay pumapangalawa sa anak ni Duterte na si Sara Duterte Carpio sa pinakahuling opinion poll ng mga ginustong kandidato sa pagkapangulo na nagmumungkahi na maaari siyang magkaroon ng pagkakataon sa pagkapangulo. Sa pag-anunsyo ng kanyang planong tumakbo, si Marcos ay nag-alok ng nagkakaisa na pamumuno upang tulungan ang bansa na gumaling mula sa pandemya ng COVID-19 at mga krisis sa ekonomiya.